Mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magkulong-kulong, kapaunlarin ang mahalagang tayo. Panahon na ng pagbabago, sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong, napakong na rin ang mahal nating bayan. Panahon na magbabago. Magandang umaga po sa ating lahat. Sa araw na ito, mamamahagi po ng tulong ang ating gobyerno sa ating mga kababayan na labis na nasalanta ng Bagyong Christine. Upang formal na simulan ang ating programa, inaanyayahan po natin ang gobernador ng probinsya ng Camarines Sur, Kagalang-galang Vincenzo Renato Luigi Villafuerte, para sa kanyang pambungad na talumpati. Maraming salamat. Diyos maray na aga po sa iyong nagabos. Liwat, taas na kamot. Gabos sa mga parauma. I love you, mga parauma. Ogmahon po ako na asin dokulang onra po sa kuya na i-welcome sa tuwing padangat na probinsya ang ating minamahal na Pangulo, none other than His Excellency President Ferdinand Bongbong R. Marcos Jr. Sir, welcome back to the province of Camarines Sur. Ugmahon po ako na kasi nakakaugma, nakakataba rin po ng puso na paglaog po namin, dakula po, marami pong nakangiti. And syempre, on a personal note, marami rin pong nagbabating happy birthday, Gov. Luigi. Totoo po, sa aga birthday po ni Gov. 28 years old na po. Gorang o hoben pa man? Hoben pa man. Pero aram po nindo, hindi ko po talaga makakalimutan itong birthday na ito, Mr. President, dahil kayo po personally nandito para po magbigay ng tulong sa Camarines Sur. Hindi po pambihira po na bumisita ang President sa isang probinsya, sarong beses kada taon. Pero last week, o 2 weeks ago, nandito po ang ating mahal na Pangulo at pagkatapos po ng Bagyong Christine. Not only to personally see the problems, alamin ang mga pangangailangan, as in pinaka-importante, magbigay po ng solusyon at tulong. It is truly the best birthday gift I could ever ask for. Kaya maraming salamat. Palakpakan po natin, giraray, ang ating mahal na Pangulo. Aram po nindo, nung nandito po ang ating mahal na Pangulo, tinanong niyo po tayo, ano ang mga pangangailangan natin para makabangon ang satuyang padangat na probinsya? Ang hiningi po natin agad-agad, pagkain, tubig at gamot. Noong hapon, pag-alis na po, dumadating na po yung mga malalaking military aircraft, punong-puno ng pagkain, punong-puno ng tubig as in gamot. Ganyan kabilis mag-aksyon ang ating mahal na Pangulo. And Mr. President, I'm happy to report to you po, under your leadership and also with the help of SecRex, that the 231 barangays of our province that were totally submerged, 100% of those barangays and all families were already given assistance under your help. Kaya maraming salamat. Gusto ko rin po report, aside from the 231 barangays na totally submerged, the 693 barangays that were partially submerged were also 100% delivered assistance. Kaya maraming salamat. SecRex, salamat din po sa tulong. Hindi niyo po kami pinabayaan. Siniguraduhin niyo po, hindi kami maubusan. Kaya palakpakan po natin ating mahal na Secretary Rex Gatchalian, President Bongbong. Thank you very much. Siyempre, gusto ko rin po magpasalamat sa lahat po ng mga uniformed personnel under the leadership of our Commander-in-Chief na hindi po tayo pinabayaan. Lahat ng hiningi po natin, mga rubber boats, mga helicopters na nag-deliver po ng mga relief goods to the isolated barangays na hindi po maabot ng mga
sasakyan, hindi po maabot na mga bangka, na mga boats, helicopter po natin dahil hiningi po natin sa ating mahal na Pangulo. Binigay niya po sa atin agad, kaya palakma po natin, Giraray. Nagpapasalamat din po ako, syempre, sa mga uniformed personnel, members of the Army, Coast Guard, Navy, Air Force, PNP, BFP, at iba po, na sila po ang mga nagsakripisyo para makaligtas po ang karamihan ng mga tao na naranasan po ang bagyong Typhoon Christine. Sila po ang mga tunay na bayani sa panahon na ini. Kaya palakma po natin ang ating mga uniformed personnel. Siyempre, saludin po ako, Manong, Sec, and Mr. President. Thank you po. Sabi mo po, nung pag-alis niyo po 2 weeks ago na Gov, itong bibigay po namin na tulong, hindi pa po ito lahat. Babalik po kami agad at magbibigay po ng tulong. And agad-agad po, 2 weeks later, pag-identify po natin ang farmers, tumawag si Sec Kiko na pinapatawag niya po, Mr. President, identify agad-agad ang mga nangangailangan na parauma para makabigay po tayo ng tulong. Kaya ngayon, mga tugang, kayo po ang mabibigay ng tag 10,000 pesos. Malakas na palakpakan man dyan! Boss, Mr. President, thank you very much for all the help, and I'm truly confident with you at the helm of our nation. Camarines Sur will rise even stronger, better, and more resilient than ever before. Mabuhay ang ating mahal na Pangulo. Mabuhay ang Camarines Sur. I love you. Diyos mabalo. Maraming salamat, Governor Villafuerte. Upang ipaabot sa atin ang kanyang mensahe, ang ating pong panauhing pandangal, mga kababayan, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Ang babatingin ko po ang ating mga bisita rito, pero magsiupo po tayo. Babatiin ko lamang ang ating mga kasamahan dito na members of the cabinet na pinangungunahan ng ating Secretary ng Department of Agriculture, Secretary Kiko Laurel. Andito rin po ang ating DILG Secretary, Secretary John Vic Remulla. At siyempre, ito yung pinakakilala ninyo at siya ay gumagalaw. At laging nauuna pagka may sakuna at may problema ang ating DSWD Secretary, Secretary Rex Gatchalian. At nandyan din po ang ating Secretary, ang aming SAP Secretary ng Special Assistant to the President, Secretary Anton Lagdameo. And our press secretary, of course, Secretary Cesar Chavez. Ang ating Camsur 2nd District Representative, El Rey Villafuerte Jr. Ang 3rd District Representative naman ng Camsur ay Congressman Miguel Luis Villafuerte. Camarines Sur 1st District Representative, Representative Tsuyoshi Anthony Horibata. Ang ating Camarines Sur Provincial Governor, Vincenzo Renato Luigi Villafuerte. Happy birthday. Lahat ng ating mga local chief executives na nandito, ang pinakamahalaga, kayo po, mga beneficiary na mabibigyan ngayon ng tulong galing sa tanggapan ng Pangulo mismo. Office of the President po ang aming ang dala, kasama po natin para tumulong sa mga naging biktima at nawalan ng hanap buhay dahil sa mga bagyong dumaan. At aking kasamahan sa pamahalaan, nasyonal at saka sa lokal. Ladies and gentlemen, marhay nga aga sa gabos. Narito po ako muli
upang personal na maghatid ng mga karagdagang tulong para sa mga kababayan nating lubhang naapektuhan ng bagyong Christine dito sa Camarines Sur. Umaasa ako na sa tulong at suportang iniiabot namin sa inyo ngayon, kayo ay magkakaroon ng sapat na kakayahan upang makabangon muli. Naglaampo ng 50 milyong piso ang tanggapan ng Pangulo na ipapamahagi ng DSWD sa mga naapektuhan ng bagyo. Makakatanggap ng tigsa 10,000 piso ang 5,000 magsasaka, mangingisda at iba pang pamilyang naapektuhan. Talaga pong nagpupursige tayo na maibalik sa normal ang kondisyon sa lalong madaling panahon ang mga nasirang tahanan, infrastruktura at kabuhayan nitong bagyo. Mga kababayan, hindi po na iba sa atin ang madaanan ng bagyo. Ngunit itong nakaraang hagupit ng bagyong Christine, talagang ang lawa ng pinsala. Tayo po ay nakakaranas ng talaga ng epekto ng tinatawag na climate change. Hindi lang po ang Pilipinas ang tinatamaan ng matinding pagbabago ng panahon nito, kung hindi sa buong daigdig ay nakikita natin ganito rin ang nangyayari. Kaya kailangan nating gumawa ng masusi at maagap na solusyon upang hindi na muling mangyari ang ganitong kalaking pinsala dala ng mga bagyo. Nagbigay ako ng direktiba sa bawat ahensya ng gobyerno na gumawa ng mga estratehiyang akma sa ating pangmamalawakang batinding pagbaha at maiwasan na ang ganyang klaseng baha sa kabila ng inaasahang pagbabago ng panahon. Inatasan ko ang DPWH na muling pag-aralan ang Bicol River Basin Development Program. Hulyo nitong taon ay nakumpleto na ng Department of Public Works and Highways ang updating, ang pagbabago ng master plan at feasibility study ng Bicol River Basin upang gawin itong akma sa mga hamon ng pagbabago ng klima natin. Sa kasalukuyan, ay inaayos na ang detailed engineering design na inaasahang masisimulan sa first quarter na susunod na taon. Next year, pagsimula ng pagpasok ng New Year na 2025, ay masisimulaan na natin itong ating mga ginawang plano para hindi na ganito kalala ang pagbabaha sa Bicol River Basin. Inatasan ko ang DPWH, DNR at DALG na makipagtulungan kasama ang lokal na pamahalaan upang maging integrated at future-proof ang kanilang mga plano at proyekto para sa Bicol River Basin. Ngunit ang mga proyektong ito ay mababaliwala kung hindi naman ito magtatagal, lalo na ngayon na ang kalaban natin ay ang matinding pagbabago ng panahon. Bakit ko sinasabi yun? Dahil sa buong kasaysayan ng Pilipinas, hindi pa tayo nabuhusan ng ganitong karami, ganitong kabigat na ulan. Dahil wala naman tayong climate change noon. Ngayon, nandito na po ang climate change. Kagaya ng aking sinasabi, kung maaari lang, papalitan natin ang panahon, papalitan natin yung weather. Ngunit hindi pa natin kayang gawin yun. Kaya paghahandaan na lang muna natin para matiyak na hindi naligtas ang mga taga-Kamsur at lahat ng ating mga kababayan na inaabutan at tinatamaan ng mga malalakas na bagyong ganito. Kaya sa DPWH, DOTR, DTI at iba pang ahensya, dapat masiguro natin na ang infrastruktura ay matitibay at pinag-aralan ng mabuti. Suriin ninyo ang mga materyales na gagamitin at mga proseso sa pagpapagawa ng mga ito. Para naman sa DBN, sisiguruhin na tuloy-tuloy ang pagtugon sa mga ahensya ng gobyerno sa pamamagitan ng Quick Response Fund. Lalo na, at may banta pa, na panibagong bagyo.
sa puntong ito. Nais kong muling pasalamatan ang ating mga kasamahan sa ASEAN. Ang ASEAN na nagpadala po ng tulong kahit kagaya ng ibang lugar, tinamaan din sila ng bagyo, ngunit binigyan pa rin tayo ng tulong. Kaya't nagpadala sila ng eroplano, nagpadala sila ng gamit, pati na rin ang pribadong sektor na handang umagapay sa pagpapalawig ng mga proyekto ng pamahalaan. Mga kababayan, hangad ko na mas patibayin pa ang ating pagkakaisa at pagtutulungan para sa isang maliwanag na bagong Pilipinas. Maraming salamat po sa inyo lahat. Mabuhay ang bagong Pilipinas at magandang umaga po sa inyo. Maraming salamat po, mahal na Pangulo. Sa puntong ito, inaanyahan po natin ang ating mahal na Pangulo na pangunahan ang pamamahagi ng presidential assistance para sa ating mga magsasaka, mangingisda at kanilang mga pamilya. Inaanyayahan din po natin si Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla, Social Welfare and Development Secretary Rex Gachalian, at Special Assistant to the President Antonio Ernesto Lagdameo Jr. upang samahan ang ating Pangulo sa pamamahagi. Atin pong tunghayan ang ceremonial distribution ng presidential assistance sa mga piling magsasaka at mangingisda mula sa iba't ibang bayan at probinsya ng Camarines Sur. Mary Ann Asada. Maria Carpina. Constantino Aspiliero. Emma Sumalde. Joseph de la Trinidad. Rosalie de la Trinidad. Florence Notorio. Priya Alsa. Josepina Belena. Noel Leonem. Mersha Plotado. Lionel Nulan. Edmund de Cepeda. Marichu Omnes. Salvador Casili. Saturnino Ginoo. Zaldi Bobales. Nolito Tataro. Apolinario Sandoval. Danilo Ganalon. Mercedes Balistamon. Enrique Libranda. Celedonio Aurillas. Annalyn Nangoro. Herbert Paranal. Leilan Bandalis. Pedro Habana. Paulino Guanzon. Paulino
Gilbert Kial. Gilbert Kial. Marcelina Mediador. Santiago Pendor. Reynaldo Parada. Christopher Parada. Gonzalo Parada Jr. Stephen Pindor. Armand Vida. Salvador Perez. Melesha Capardo. Efigenia Desierto. Soledad San Juan. Felomina Pat. Maria Evelyn Ruadi. Maraming salamat po, mahal na Pangulo, sa pamamahagi ng tulong sa ating mga kababayan dito sa probinsya ng Camarines Sur. Sa pagkakataong ito, inaanyayahan po natin ang ating mahal na Pangulo at mga cabinet secretaries para sa isang group photo kasama ang ating mga beneficiaries. Hinihiling po natin ang ating beneficiaries at mga bisita na magsitayo at lumapit sa gitna upang samahan ang ating mahal na Pangulo para sa isang group photo. Ready at the count of three, Mr. President. One, two, three. Maraming salamat po, mahal na Pangulo. At dito po nagtatapos ang ating programa. Taos puso po kaming nagpapasalamat sa ating mahal na Pangulo. Napakalaking tulong po ito para sa muling pagbangon ng ating mga kababayan. Muli, mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Panahon na ng pagbabago. Dahil sa ito ay kinakailangan tayo na magtulong-tulong. Napakong na rin ang mahal natin bayan. Panahon na pagbabago at ayos ang mga dapat ayusin. Dapat na bawat mamamayan dito sa atin. Kaya ng pagbabago, patungo sa pag-asenso. Magsikap ng mabuti at nang guminhawa tayo.
Malaki natin sa mundo at ipamalas ang bagong